Hi sir, magandang hapon po. Sir, follow-up lang po dun sa study ng Johns Hopkins na number 2 yung Philippines sa Southeast Asia. Do you think this time it's a fair assessment na pumapangalawa tayo sa Indonesia? And aside from this, sir, you mentioned kasi last week that we are winning the battle against COVID, especially hindi natin na-meet yung 40,000 na target or na prediction rather ng UP. But then they have another prediction, 60,000 by July and 100,000 by August. So ano po yung tingin niyo dito, ko po, sir? Naniniwala pa rin po ako at nais ko maniwala na tayo po'y nagwawagi pa rin. No? Dahil nga po napababa natin ang mga namamatay sa sakit na ito, napababa natin yung pagkalat ng sakit na ito, nag-plateau po tayo at 7 days. Sana po mas mapahaba pa natin yung ating case doubling rate. No? At siyempre po yung positivity rate na pinakita natin, no? 6 to 7% lang po ang nagpa-positive for every 100,000 na tinitest natin. At napakalaki pa po ng ating capacity to provide hospital services dun sa mga magkakasakit. So, I will always say, we are winning against COVID-19. Siguro po dun sa mga ayaw maniwalang nananalo tayo, sige po, sa inyong mga personal na paninindigan, tanggapin nyo po yon. Pero habang hindi po namamatay ang tao, habang meron po tayong kapasidad na magbigay ng medical na luna sa mga nagkakasakit, hindi ko po matatanggap na tayo po ay hindi nananalo dito sa sakit na ito. Pasensya na po dahil nakikita naman natin ang datos. Hindi po tayo nag-iimbento ng datos, pero buhay pa po tayo, karamihan ng mga nagkakasakit. At sa akin po, dapat ikatuwayan, no, na natuto na po ang ating mga frontliners at nagpapasalamat tayo sa mga frontliners kung anong dapat gawin sa mga nagkakasakit na kritikal. Kaya nga po, gaya ng mga bansang Singapore, bagamat hindi kasing baba ang death rates natin, ay hindi po ganun kalaki ang ating death rate. 2.9% po ang ating death rate kung ikukumpara sa worldwide na 5.5. So sa akin po, pagwawagi po yan. At kung sa tingin nyo po talaga na tayo hindi nagwawagi, sa inyo na po yon. Pero sa akin po, habang kakaunti compared to the rest of the world ang namamatay, nagwawagi pa rin po tayo. And kung talagang hindi nyo matanggap yon, sa inyo na po yon. Sir, yung sa Johns Hopkins po, is it a fair assessment? And yun pong considering the number of cases now in NCR, is NCR back as being the epicenter? Hindi na po uli Cebu? Well, alam niyo yung usaping epicenter sa akin, hindi ko masyado binibigyan ng importansya, which is the epicenter. Di naman tayo nakipag-contest sa Cebu. No? Ang importante nga po, tignan natin yung case doubling rate, mortality rate, hospital bed availability, critical care capacity. No? Now, as to numbers, siguro that's accurate because nagtutugma naman sa numero natin at ang datos naman po ng Johns Hopkins galing din sa ating Department of Health. Pero kung makikita nyo nga, miski dun sa malaking numero na nagkakasakit, mahigit kumulang naman kalahati ang mga aktibo. No? At sa aktibo nga, karamihan ay either minor or asymptomatic at kakaunti lang din ang critical or severe. Yes po, good afternoon po, Secretary Roque. According po sa Johns Hopkins Coronavirus Resource Center, with the additional 2,900 cases natin recorded kahapon, ang Pilipinas na daw po ang pangalawa sa Southeast Asia with the most number of COVID cases. Is this a cause of concern for the government, and will the IATF be implementing adjustment or changes sa mga sistema natin ngayon? Alam ko po, paulit-ulit na natin pinapaalala yung minimum health standards, yung health protocols, yung localized lockdowns, but still we see large numbers of reported COVID cases. Can we expect drastic adjustments or changes po before July 15? Kasi medyo matagal po yung July 15. Well, gaya ng nasabi ko na po kanina, no? Hindi na po nakapagtatakay ang pagtaas ng kaso ng COVID habang wala pa pong bakuna, habang wala pa pong gamot. Pero mabuting balita naman po, karamihan po talaga na aktibong kaso ay mild or asymptomatic. At ang binabantayan po natin yung magkakasakit ng severe or critical, at sinisiguro
masiguro po natin na sapat ang kakayahan natin na bigyan sila ng lunas, no? Yan po yung critical care capacity na sinasabi natin. So sa akin po, wala naman pong dahilan para mabahala. Kinakailangan lang po talaga ipatupad natin yung siguradong mga armas natin laban sa COVID-19, na gaya ng sinabi mo, wearing of mask, social distancing, and paghuhugas ng kamay, at pananatiling malusog. So importante rin po na alam na natin sa karanasan ng ibang bansa na ang talagang namamatay ng napakarami ay yung mga vulnerable groups, mga matatanda, mga seniors, mga buntis at mga kabataan at may mga sakit, no? So itong mga vulnerable populations, kung ayaw po nating masama sa datos ng mga namatay, manatili po tayo sa ating mga tahanan. At wag naman po tayo mag-alala dahil kahapon po nag-meeting kami ng mga mayors ng Metro Manila. Alam naman po nila kung nasan yung mga areas na nagiging marami na naman ang kaso ng COVID-19 at aktibo po nilang sinasarado to sang-ayon po sa ating polisiya na instead of community lockdowns, magkakaroon po tayo ng localized and granular lockdowns. So siguro yan po yung malaking pagbabago sa ating strategiya, no? Yung sinabi ko kanina na kinakailangan mas aktibo na ngayon ng LGUs dahil sila na magpapatupad ng localized lockdowns, mas aktibo na po ngayon ng pribadong sektor, yung ating mga employers, ipatest na po natin ang ating mga empleyado at ang gobyerno naman po gumagawa ng lahat ng hakbang para mapalawak yung ating testing, tracing, treating, isolation capacity at siyempre yung pangangalaga po sa vulnerables. Yan po yung ating strategiya. Apo. Ang Quezon City Government Secretary, the LGU noted na yung increase in numbers po sa syudad ay dahil daw po sa unauthorized activities gaya daw po ng mga budol fights, videoke sessions, birthday parties. Any reaction from the palace, sir, and perhaps reminder kasi nakikita na nga natin tumataas na number and yet may mga reported incidents pa po na ganito. Kaya nga po sa ating bagong strategiya, binibigyan din natin ng mas malaking responsibilidad na mga individual. Nasa kamay niya na po ang mangyayari sa inyong kalusugan, no? Talaga pong yung mga budol fights, yung mga pagtitipon, sure recipe po yan sa pagkakasakit. At bagamat konti ang namamatay, baka malasin kayo at masama kayo sa datos. Wag naman po sana. So panawagan po, tayo po ang naghahawak ng susi sa ating kalusugan. At siguro po pagdating naman sa gobyerno, magpapatuloy pa rin yung mas aktibong pag-i-implement po ng pagbabawal sa pagtipon-tipon. Hinihingi lang po natin ang kooperasyon ng lahat. Dahil kaya naman dapat talagang ipatupad yung mga ordinansya laban po sa mga pagtipon-tipon ay dahil nga po dumadami rin ang mga kaso. Hi, Secretary. Good afternoon po. Sir, as early as now, dahil po doon sa nakikita ang pagtaas ng mga kaso, meron po mga ilan na nakakot o nag-e-express ng takot na sa Adidas years. Well, meron dyan choppy ka, no? Pero parang ang tanong mo dapat bang matakot sa increase ng numero? Well, ang sagot ko po, hindi naman po, no? Dahil unang-una nakikita po natin talagang an overwhelming majority of the cases involve mild or asymptomatics, no? At ang ating kapasidad, napakalaki pa po na magbigay ng medical care, no? 72% pa po ang available natin na bed occupancy, no? Pero karamihan po ng mild at asymptomatic, hindi na po kailangan i-hospital, no? So, hindi naman po dapat ikabahala yan. Pero dapat pa rin magpursige, social distancing, wearing of mask, and paghuhugas ng kamay. Sir, sorry, may line was quite bad. Actually, sir, meron pong mangilan-ilan na nananakot o nag-e-express po ng takot na dahil dun sa mga iba-ibang information na kumakalat na baka daw po bumalik tayo sa ECQ. Your message, sir, doon sa mga nagpapakalat. Well, ang masasabi ko dyan, establish po ang ating criteria pagdating sa mga classification. Case doubling rate, ang ngayon po, plateau tayo at 7, and critical care capacity, pero ngayon po, tignan nyo po, 72% ang hospital bed availability natin, no? So, kung nagpa-plateau naman po ang ating case doubling rate na 7 days, stable siya, at marami po tayong critical care capacity, kaya natin gamutin, hindi naman po dapat tayo bumalik sa mas ma-stricto pang quarantine dahil dumating na po talaga tayo sa punto na kinakailangan na natin maghanap buhay lahat.
Back to you, Sec. Roque, please. Apo, Secretary, yung tanong po ni Tuesday New ay natanong na po ni Tricia ng CNN. Ito na lang pong tanong ni Vance Fernandez with presidential spokesman Harry Roque stating we cannot afford another lockdown. Does this mean the IATF is no longer considering reimposing lockdown restrictions once again if the situation called for it? Well, unang-una, hindi lang po ako nagsabi niyan. Ang presidente na po nagsabi niyan. Ilang beses na po sinabi ng presidente yan, we cannot afford a second wave, no? Kaya nga po, pinag-iingat natin ang lahat. Now, hanggat maaari po, ang nais na natin gawin ngayon ay buksan ng ekonomiya dahil kinakailangan na po talaga ng hanap buhay ng lahat. At meron naman po tayong mga natutunang pamamaraan na habang wala pa pong bakuna, po pwede natin kumbaga mabuhay amidst the threat of COVID-19. Minimum health standards, pagbigay ng proteksyon sa mga vulnerables, at yung pagpapainting po na ating contact, yung ating testing, tracing, and treatment.